What's up mga kakoops? Hindi pa pala tapos. Akala nyo tapos na. Meron pa. Okay guys. Titignan naman natin kung susunod natin yung interviewin. Ibang klase yung bar nito at sa lahat meron siyang mga granada. No? Granada ang ginagamit ko sa pakikipagbarilan sa airport. Meron siyang ganun mga kakoops. Sasambulat ang lahat pag tinamaan ang granada niya. So ito, huwag na natin patagalin mga kakoops. Interviewin na natin ang ating kaibigan. Walang iba kundi si Sir Jason. Jason, magandang hapon po sa inyo, sir. Good afternoon. Sir, gusto niyo muna yung mga kakoops natin dyan? Hello sa inyong lahat. Magandang hapon at keep safe, mga kapatid. Yan. Okay, mga kakoops. Lalapitan natin si Sir Jason. Itigyan natin ang konti yung bangun natin. Okay, magandang hapon sa inyo. Sir Jason, ano po ba yung bar na ginagamit ninyo? So, ang primary ko, dalawa ko. Ang main unit ko is... ang base ka niya ay EMC, EC552, na converted siya sa HPA, so using a Polar Star F2 engine. So may ikita niya yung engine na siya. So HPA na siya, dehos. So may tanke ako sa likod, yung Velaro, para ma-power yung unit. Tapos, ang secondary ko, minsan ay hiram to, mga nagagandang, ito, scratch built naman na ENC din yung ano niya, receiver, pero scratch built, so walang stock sa kanya. Ang laman niya ay big RRR na MOSFET, naka DSG, ST170 na spring. So medyo, tsaka hair trigger. So pag titignan niya yung trigger niya, kanya. Ang dami tisya yung trigger. Okay. So sir, Sir Jason, magkano po nag-ano? Magkano po umabot to? Itong ganito, kung bibili mo ng stock ha? Yung stock mo. Kinalimutan ko na yun. Pero sir, pwede ba namin malaman? Engine, kaya rin ang Polar Star F engine, brand new dito sa, at least dito sa Pilipinas, naglalaro siya anywhere between 22 to 24,000 for the engine itself. And then, of course, you need the base gun. And then, the air system. Yung air system, naglalaro yan anywhere between, depending sa combination, no? So anywhere from 8,000-9,000 all the way up to 15,000-17,000 depending on the combination. So medyo madugo din pala? Medyo, ano siya? Oo, aminin ko medyo madugo siya. Pero sulit naman siya? Oo. Ang hindi mo, ang may experience ng HPA compared to HPA is in trigger response at in consistency. Hindi talaga siya mapapantayo ng AED. So kung ano ang kalabit mo sa HPA, yun at yun ang bibigay niya every time na mag-pull ka ng pin. So yung FPS niya, halos hindi naglalaro. So ganun pala yun mga kapatid, no? Medyo madugo, pero gaya nga ng sinabi ng situation, talaga naman nakapasasatisfy ka pagka ginastusan mo talaga siya. Saka mas madaling mag-adjust ng FPS. May pipihitin ka lang dun sa regulator. Pwede mong taas, pwede mong baba yung FPS na ano mo. Depende kung saan ka naglalaro. Hindi mo na kailangan buksan. Oo. Unlike sa AEG, babaklasin mo yung buong unit. Magpapalit ka ng spring para mag-adjust mo yung taas at pababa yung FPS. So, Sir Jason, talong ko lang sir, meron ako napansin dito, meron dalawa. Pwede ko bang hawakan yan? Ito sir, ano ba to? Yan, guys. Airsoft grenade. Airsoft grenade, mga ka-oops, ayan ha, airsoft grenade. So, paano ba to? So, dalawang klase to, no? So, this is your mechanical one, ito. So, spring operated lang to. So, may butas siya sa ilalim, lalagyan mo ng BBs, punuin mo siya ng BBs doon. Tapos, pagagamitin mo na, pupull mo lang yung spring. Parang totoong grenade, diba? At oras na binato mo siya, yun. Bukas siya ng ganun. So itatapon niya ngayon lahat ng DBs na laman niya. So yun yung ano niya, yung function niya. So maganda siya pag kaya CQB, room clearing na nakakatuwang gamitin. Ito yung mumurahin sa Lazada 650. So ito naman sir, itong isa naman po, ano po? Ito, gas operated naman siya na grenade. So parang ano, no, yung GBB na barrel, meron siyang ito. Sasaksakan mo ngayon ng green gas. So siya yung mag-charge sa grenade. May bearing siya sa loob, may nagsisil dun sa gas. So pag tinapon mo siya, nagalaw na wala sa pwesto yung bearing, i-release na ngayon yung
gas. Itatapon niya yung mga BBs na laman. Yun. So mga ilang FPS po kaya yun? This one I think is rated at around 250 FPS. Hindi siya ganun kasakit, kaya naman siya. Suppress. Pero pagka tumama lahat yung 250 FPS, nasa lumo, sigurado masakit siya. Aamin na ta, aamin ka rin naman. Aamin ka doon. Okay, so ayun, Sir Jason, balita kasi namin, si Sir Jason po eh meron po nga YouTube channel, baka makakakuha. Alam niyo na, subscribe po kayo, Sir Jason. Yeah, invite ko lang kayo, like and subscribe, Voodoo PH on YouTube. So, kaka-start lang ng channel, Tito Gaming, so Tinker, Destroy, everything. Thank you very much. Okay, so guys, yung link mamaya na andyan, kasama nung sa description. Click nyo na lang po yung link para makapag-subscribe po kayo kay Sir Jason. And maraming salamat mga ka-up. And God bless you all. Sana magustuhan nito itong aming bagong inilabas para sa inyo as for now. And syempre, pag-atay kayo sa mga bagong truck namin mga ka-up. Tom Galong ng Buwan. It's your boy, the Mother Pet Nancy Q. And I'm with Stockton, the Pet Nancy Q. Tom Galoret. Peace out! Bang!